Hello mga kahabi, welcome back sa aking channel. Sa video na ito gusto ko lang mag-discuss at magbigay ng tips para sa mga newbies at mga beginners na gustong pumasok sa bird keeping hobby. Ang unang question is, what bird to get? Ano yung ibon yung magandang alagaan o gusto mong alagaan? Maganda na mag-research ka muna sa internet using Google regarding dun sa ibon na gusto mong alagaan. Magbasa ka kung ano yung tungkol sa ibon na yun, ano yung diet nila, proper housing, gaano kalaki yung space na kailangan nila, diet, behavior. Maganda na bago ka pumasok dun sa hobby na papasukin mo or sa ibon na alagaan mo, maganda may idea ka na para prepared ka sa lahat ng mga pwedeng mangyari sa pag-aalaga ng ibon. Ina-advise ko din na sumali kayo sa mga Facebook group regarding sa bird keeping. Maraming group sa Facebook. Marami kayong matututunan doon. Magbasa-basa lang kayo sa mga wall post. Basa rin na konti sa comments. Maraming mababait. Mag-share ng knowledge. Pwede rin kayo mag-PM sa mga tao na nakikita nyo na nagpo-post. Be resourceful and be creative sa mga sources na pwede nyo pagkunan. After nyo determine yung ibon or breed ng ibon na gusto nyo alagaan, next naman na i-consider nyo is yung question na place and housing. Sa pag-aalaga ng ibon, maganda na meron silang sapat na space. Humanap ka sa bahay ninyo ng space kung saan pwede mo ilagay yung cage nila. Maganda yung lugar sa bahay ninyo na may magandang lighting, tsaka magandang ventilation. Maganda yung kahit paano nasisinaga ng araw. Hindi direkta, pero kahit paano may sinag mula sa araw. Maganda rin yung ventilation, yung may hangin, pero not too exposed. Yung para lang magkaroon ng magandang sirkulasyon yung sa loob na aviary mo. Kagaya nito. Kung mapapansin nyo, yung aviary ko open siya. Medyo malakas ang hangin dito minsan, kaya ang ginawa ko, naglagay ako dun sa likod ng, ayun, meron dun sa likod na tarp. Tapos, meron din tarp dito. Ayan. Tapos doon naman, naglagay na muna ako ng karton. Maganda na may hangin sa aviary. Para laging bagong hangin yung umiikot sa loob ng aviary nyo. Pero, wag naman i-compromise na sobrang exposed sila sa wind. Tapos pagdating naman sa cage, maganda yung cage na ibibigay mo sa mga ibon mo is maganda yung space sa loob. Spacious siya para makapag-exercise yung ibon sa loob, makagalaw-galaw, makalipad ng konti. Pangit kapag masyadong siksikan or maliit masyado yung cage. Bibigyan ko kayo ng sample sa aviary ko. Ito yung flight cage ko. Diyan ko nilalagay yung mga ibon ko na mga painakay o kaya yung mga breeder age na wala pa akong planong gamitin. Diyan muna sila. Ang size itong flight cage ko is 2 feet by 2 feet, tapos 4 feet yung haba niya. Para sa parakeet, pwede siyang mag-house ng 30 hanggang 40 na ibon. Yung 40 na ibon medyo masikip na siya, pero pwede pa rin. Right now, kung makikita nyo, ang laman ng cage ko, meron ditong 25 na ibon. Maluwag pa rin, kung tutusin, dahil 25 na ibon, tapos ganyan pa rin kalaki yung space. Maganda na hindi i-overcrowd yung ibon para hindi sila mag-away-away. Pagdating naman sa breeding cage, ang gamit ko naman ito. Ayan. Ayan yung gamit ko na breeding cage. Bali, 17 by 18 by 30. 30 inches yung haba niya. 17 inches yung taas, tapos 18 inch yung lawak niya. Kaya niya mag-house ng hanggang 2 pair ng ibon. Kung parakeet or African lovebird kasi dito. Kung mayroon kayong budget, or hindi man gano'ng karami yung ibon nyo, pwede nyo rin gamitin yung isang buong flight cage para lang sa isang pair. Okay din yun.
maganda kung hindi naliliit pa sa gantong setup yung gamit nyo for breeders. Kasi pag masyado na maliit, parang kawawa naman sila kasi wala na silang masyadong gagalawan sa loob. Next naman is kailangan yung accessories mo saka gamit mo sa loob ng cage para sa mga ibon mo, maganda kung kompleto. Kailangan nila ng drinking bowl, pwedeng ganito sukat, at pwede rin naman yung medyo mas malaki. Regardless, mas maganda kung lagi kung meron silang ganito, inumin na ganito. Mas madali kasi gamitin yung ganito dahil sinasabit lang. At plastic siya kaya matibay. Tapos, feeder. Kailangan nila ng bowl. Kagaya nung nandito kung mapapansin nyo. Ayun. Kailangan din nila ng calcium block. Ito yung calcium block naman. Essential to para sa mga ibon. Kasi ito lang yung source nila ng calcium sa loob ng cage. Tapos bukod sa tubig, kailangan din ng ibon natin ng vitamins. Kagaya nung vitamins na nilalagay sa tubig. Ako ang gamit ko yung essential vitamins saka yung Selectrogen ng Sagupaan. Pwede rin kayo magbigay ng product ng Thunderbird or yung mga Vetracin. Pwede rin kayo magbigay ng dextrose powder para sa electrolyte. Basta maganda na hindi lang sila puro tubig. Maganda yung marami rin silang source of vitamins. Kung wish nyo naman na i-breed yung ibon nyo, kailangan nila nung ganito. Kailangan nila nung nest box. Kailangan yung nest box na naaangkop para sa kanila. Sa size nila at dun sa dami ng inaanak nila. Para lang sa parakeet, usually okay na yung ganito. 6 inch by 6 inch by 10 inch. Pwede nyo rin silang bigyan ng 8 by 8 by 10 or yung 8 by 8 by 15. Basta wag nang mas bababa pa doon yung sukat. Next naman is yung proper food. Alam naman natin na primary na source ng pagkain ng mga ibon is yung seeds or yung mga mixed na seeds na available sa mga poultry supplies. Bukod doon, maganda yung weekly magbibigay kayo ng mga soft food sa kanila. Kung titignan nyo yung mga list ko ng videos, meron ako doon na ginawang video tungkol sa soft food at paano gumawa ng soft food. Maganda na at least once a week or twice a week kung kaya ng oras ninyo, gumawa kayo ng soft food para sa mga alaga nating ibon. Tapos nga pala, kailangan yung inuminan nila, kailangan everyday nagpapalit tayo ng tubig. Saka kung kaya ng time nyo, inare-recommend ko na araw-araw linisin yung inuminan nila. Pansin ko sa experience sa pag-aalaga ng ibon, over span of one day, yung inuminan nila, para siyang may lumot na magiging madulas yung inuminan nila. Kaya sinasuggest ko na kung kaya, araw-araw pag tubig, bukod sa palit tubig, kailangan laging nililinis, kinukuskos yung inuminan nila. Pagdating naman sa seeds, kailangan laging bago yung seeds hangga't maaari. Hindi ko minumungkahi yung pag-recycle ng pagkain kasi kung mapapansin nyo, minsan hindi nauubos yung seeds. Ako kasi kapag yung tira, hindi ko na siya ginagamit ulit kasi malaking chance na nadumihan na nila yung seeds nila. Tapos kapag pinagamit mo sa kanila sa kinabukasan, maaari na makompromise yung health nila. At pwedeng pagmula ng sakit, pwedeng ikamatay ng ibon. Enjoy and happy bird keeping!